Magandang umaga. Ngayon ay mag-umpisa ako sa pagbasa sa kamay at kaarawan ni Pami. Ikaw ay mapagmahal ka sa iyong kabiyak o asawa. Ang iyong partner ay lapitin ng mga babae. Madaming maiinggit sa iyo o sa iyong pagkatao dahil ikaw ay lapitin ng mga kaibigan, mapa, lalaki man o babae. Hindi ka din mapili sa kinakaibigan mo dahil gusto ka din sa lahat at madali ka ding mabagot o malindak sa mga taong mataas ang tingin sa sarili. Magastos, maraming pera ang lalabas dahil mapagbigay ka rin sa kapwa mo tao. Kahit walang kapalit. Halimbawa, mayroong hihiram ng 1,000. Hindi ka magdadalawang isip na bibigay, bahala nang ikaw mawala basta makatulong ka lang sa nangangailangan. Ikaw kung mayroong magkasala sa iyo, marunong kang magpatawad, ngunit hindi ka na magtitiwala pa sapagkat nakabakas sa iyong puso't isipan ang sakit ng nararamdaman. Pinapansin mo pa rin ang tao ngunit iba na. Sa dati na buong puso mong binigay ang tiwala. Ang panghuli mong daliri ay pantay lang sa linya na katabi nito. Ibig sabihin, ang iyong pamumuhay ay sakto lang. At may mataas kang plano at swerte ka rin sa lalaki. Dahil kung may partner ka, ang grasya ay sobra-sobra. Ang iyong kamay ay merong bituin na para bang nagpapahiwati na swertihin ka na tao. May perang darating na hindi mo inaasahan. Mas swerte ka din sa trabaho. May litrang M din sa kamay mo. Ang litrang M, maswerte na tao. At kung magnegosyo ay talagang lalago ang iyong negosyo, ang iyong paninda. Matapat ka na kaibigan, ngunit pag namalayan mo na hindi siya mapagkatiwalaan, ikaw yung tipong kaya pa rin umimik sa kanya. Kahit nasa loob, nasaktan ka na, pero hindi na ganun katiwala tulad ng dati. Madamdamin ka, lalo na tungkol sa pamilya. Kung mayroong hihingi ng tulong, hindi ka magdadalawang isip na tulungan ito dahil ikakalumbay mo ito kung binawala mo lang. Magaling ka humawak ng pera. Hindi ka basta-basta na lang gagastos. Lalo na kung hindi importante. At hindi ka din maubusan ng laman kahit barya lang sa pitaka.
Magaling kang mag-budget sa pera mo. Isa pa, maasahan ka pagdating sa pagplano, lalo na tungkol sa pamilya. Ito ang hula ng iyong kamay. Dito naman tayo sa iyong kaarawan. Maraming plano na magpatayo o magtayo ng charity. Ngunit nagdalawang isip dahil ramdam mo yung pag-alinlangan o pag-alala. Meron kang sikreto sa buhay na nagbibigay sa iyo ng swerte. Sa trabaho, napakahusay mo sa bagay na yun dahil ikaw madaling lapitan. May balak mo ring makapag-abroad upang buhay ay maginhawa. Minsan, ikaw yung taong maraming plano para lang sa buhay ay maangat. May plano ka na bumili ng lupa, bahay at sasakyan at iba pa. May plano ka ring magpatayo ng bahay para paupahan, boarding house, negosyo. Dasal lang para matupad ang mga pangarap sa buhay. Mag-ingat dahil may mga sakit o karamdaman na hindi inaasahan. Sana una pang panahon. Sobra kang nagsipag para sa pamilya mo at sa ibang tao. Ito ang hula ng iyong kamay at kaarawan. Maraming salamat, Pami Martinez. Mega love shout out to ni Ma'am Pami Martinez, Braveheart 21. Ug sa tanang taga Team Ongol ki maayong buntag ug maraming salamat.